Yo, what's up mga kaibigan? Nalina tayo magkwentuhan. So kanina ay napanood natin ng game ng Lakers at ng Blazers kung saan umabot ng 34 points ang biggest lead ng Blazers. Bagamat wala nga si LeBron at tumalis din agad si Davis, sa palagay ko naman ay magkakasundo tayong lahat kapag sinabi ko na hindi talaga maganda ang pinakita ng Lakers kanina. Possibly ang worst performance sila sa season na ito. Inaasahan na si Westbrook ang magdadala ng team kanina ngunit hindi nga siya nag-deliver. Nagtala lamang siya ng 8 points, 9 rebounds, 6 assists at 6 turnovers while shooting 1 of 13 sa field, that is only 7% mga kaibigan. Matapos kong manood ng laban ni Canelo at ng UFC 268, nag-check ako sa social media sites upang makita ang reaksyon ng mga manonood. Ganun pa man, nagulat nga ako dahil imbis na ito ang trending, nauna pa ang salitang trade, Westbrook, Vogel at Westbrook kaysa sa mga laban na naganap. At trending nga si Westbrook dahil sa mga hindi ka nais-nais na bagay, hiling ng madaming Laker fans na i-trade na siya. May iba naman na nagsasabi na sana si DeRozan o kaya naman si Buddy Hield na lang ang kinuha ng Lakers noong offseason. Kumakalat din ang mga iba't ibang memes tungkol sa picture na ito ni LeBron at sinasabing oras na daw upang gumawa ng mga trade. Bukod nga sa kanya ay mainit din ang ulo ng mga fans kay Coach Frank Vogel dahil obviously siya nga ang head coach at lately ay hindi talaga kagandahan ang pinapakita ng Lakers. Kung ikaw ba ang nasa front office ng Lakers, tiwala ka pa din ba kay Westbrook o gusto mo na din itong i-trade? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Golden State Warriors. Kapag pinapanood mo nga sila, una mong mapapansin ay ang kanilang kakaibang shooting, takbo ng opensa at magandang ikot ng bola. Kaya naman number 1 sila ngayon sa assist sa NBA, averaging 30.1 assists per game. Ngunit ang madalas nga ma-overlook ng mga fans ay ang kanilang depensa. Ngayon nga ay Warriors din ang may pinakamataas sa defensive rating sa buong NBA. Kung titingnan natin ang lineup nila, si Draymond Green, GP2 at Iguodala lang ang masasabi natin na mga elite defenders. Kung tutusin nga kahit effective pa si Iggy ay wala na siya sa kanyang prime. Kaya naman paano ba sila nagiging number 1 sa defense? Isample ko lang muna ang play na ito. Pakadunk ni Payton, diretso kaagad siya sa depensa. Nothing special, di ba? Ngunit nagiging special ito dahil lamang nga sila ng 18 points after ng dunk na ito. Ngunit patuloy lang ang kanilang effort na tila ba naghahabol pa din sila. Isa pa nga ay kung pamilyar kayo sa mga kataga na their defense is their best offense, kabaliktara naman sa Warriors. Their offense is their best defense dahil fast-paced nga ang game ng Warriors. At kapag nadala ka sa fast-paced game na ito at sinabayan mo na sila sa fast break, you are playing their game, not the game that you are accustomed to. Wala na nga ang mga set play, dahilan upang bumagsak ang field goal percentage dahil hindi nga ito ang style of play o opensa na nakasanayan o ininsayo ng kabilang team. And lastly, communication, familiarity, film session, chemistry at coaching. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po!